Taga saan kayo? Ano si Del Monte po? Sa healing water lang, nawala na yun. Kailan ka nag-healing water? Parang 3 times na yata. Yung kirot ko ha, kasi laging kumikirot ko talaga yung dito. 3 times ka na nag-healing water, pati January 4, 2023 ng 9:45 PM yun eh. Nawala na yung kurot mo. Pero yung ano na lang, Parang may nakadikit ka dito. yung nakadikit na lang. O, check natin. Kasi si ate kanina, kinukulam yun. Ewan ko sa'yo, kung kinukulam, may nagdarasal sa inyo. Ay, naku. Hindi ito mawawala. O, kailan ito madurog. O. Ito yung masakit niya. Nawala na to sa healing water. Ito, physical na to. Kailan ito talaga personal kang pupunta. Mawawala ito itong araw nito. Yan o. Yan o. Teka lang pala. Kung wala kang sapi, madali lang ito. Madali lang yan. Saglit lang to. Pinakamatagal nito, 5 minuto. 5 minutes, tapos na to. Sige. Wala. Bumalik ka na sa healing water, kaya magpasalamat ka na kay Papa Jesus. Dito ka na, para matapos na. Swerte itong nanay mo. Wala na agad sakit. Madali na lang ito eh. O, ang sakit ng nanay mo, naipita lang yan, mga lamad-lamad. O, wala siyang frozen shoulder kaso lang. Mga ano lang ito. Muscle pain. Mga muscle pain lang. Muscle pain lang ito. Todo. Okay, relax. Yan yung sabi ko natin na matutulog siya na dito. Kaya dapat mo mga braso mo. Ano pinagkaiba? Parang sakit, no? Ayos. Sinasayaw-sayaw. Para lang nagdahilan na mo. Naalala mo to? Sanay na? Yung ginisip mo malakas? O, kita mo. Wala po sila na. O, wala na. Kabila. Wala na. Ay, sila na lang yan. Pencil na lang yun. Sobrang ipit ko na. Pero wala na. Kahit tignan mo. Wala na yun. Parang nakadikit. Dito yung... O, doon pa yun. Ayusin pa yun sa baba. So, O, ate. Wala na. Magaling na yan mo. Lapit ka rito. Ayaw nga pala. Nagpaalam na pala siya kanina. Wala na. Wala na po. Sigurado. Pagpati yung sabay, palitan mo lahat ng underoil pati braha. Kung saan ang tubig kasi kinukulam ka. Yung baliktad yun. Mga ano, muscle pain lang sila. Ano yan, may depression. Pero gumaling na sa healing water yan. Salamat. Oh, hatakin yan. May operasyon siya. Wala. Tubig mo. Oh, magaling yan. Sabi siya, 5 minutes lang yan, tapos na eh. Ilang minuto ka na? 3 minutes. Oh, 5 minutes, tapos ka na eh. Maraya kasi. Yan di, yung dalawa ko po. Ah, tubig mo ba yun? Oo, nakatin yung dalawa. Ah, mali, nasabi ko yung pangalan. Ano yung pangalan dyan? Baliktad dyan. Ah? Ililipat natin yung pangalan. Oo. Change natin yung pangalan. Sige na. Okay na pala, sabi pa pati sa Steve. Sa'yo na to. Salamat ako. Uwi na po kami. Pangalan mo, Ted? Binji Galusa. Amen. Middle name mo? Bunga ko. Amen. Atake mo na yan. Para ano? Ano yung service ko? Madalang mo din na sa yung 400. Sumakay ka na rin, huwag ka na maglakad. Yan natin, ikaw, paligo mo yung tubig yan. Gabi-gabi, tuminom ka ng isang baso yan. Ay, pwede mo ito sasama pati ito ka mo para hindi rin makulam. Salamat po. Okay na, walang sakit. Yan, ipaligo mo yan, ha? Thank you po. Sa isang linggo, 2 beses ka maligo yan. Isang baso doon sa isang timba. O, tapos i-refill lang na i-refill yan, ha? Salamat. Salamat po. O, tapusin ko lang to sa kanya, itong vlog, sa kabila to eh. Ano paramdam to eh? Wala sakit? Wala po. Kahit yung balikat mo? Wala na yan. Sa side ko na siya. Tayo tapat tagilid. Wala naman yan ano. Sige, tayo na.
Tingnan natin kung anong pinagkaiba sa'yo. Tingnan mo ulit yung likuran mo. Ikaw nang umano, bago pa rin natin to. Anong pinagkaiba? Ganyan po, yung mabilis ang pangalay ito dito. Hindi, ngayon. Okay. Hindi, wag na yung kanina, wala na yun. Oh, hinatak mo leg niya, Chard. Saan tumunog? Yung paghatak. O, lakad ka. Set up mo nga siya. Ilakad mo muna. Lakad. Tingnan mo kung anong pinagkaiba. Bago natin ito pati yung vlog niya, mabutin to ng 5 minutes and 35 seconds. Eh. Wala tong cut-cut. Diretso upload na to. Ngayon, set up mo. Papoy mo siya. Ito. Huwag masyado makakal, sakto lang. Yan. Sit up. Yan. Mm. Sige na. Danda lang. Danda lang, te. Tandaan. Yung balakang, ang tinapatamaan natin. Ano? Masakit? Upo, dahan-dahan. Slow motion. Sige, todo. Hindi, ganyan lang. Wala. Dahan-dahan ang angat. Tandaan lang. Wala. Oh, wala na. Wala na tama likuran ng nanay mo. Kasi 5 minutes lang, tapos na eh. Kaso ang video mo rito, 6 minutes na 20. Oh. Wala na. Lagyan na lang. Ibalikat mo rito, pala. Parang meron lang konti. Ngalay, pain. O, yung kanina nagputukan. Okay lang yan. Lagyan na lang. O, paalam ka na. Sa'yo ito eh. Thank you po. O, taga saan kayo? San Jose del Monte, Bulacan po. O, mega shoutout. Ang sakit ni ate, ano na, mga muscle pain yan. Tsaka may konti lang mga ipit-ipit ng ugat. Yan lang. Kaya akala niya kinukulam siya. Yung isa yung kinukulam. Nagdala yan ng katandaan, ganyan talaga. Yes. Walang, Tigil sa katrabaho. walang nag-aaway sa'yo, wala ka daw pera, wala kukulam. Kapira. Walang tira. Salamat ko, bye-bye. Thank you so much. Muscle pain lang yan.